Busog ah. Okay, so ngayon tuturuan ko kayo kung paano gumawa ng champurrado. Pero hindi ako magpo-provide ng kahit anong recipe. Kasi ipapakita ko sa inyo na ang champurrado is more of a concept than a recipe. Ito makikita nyo sa mga ingredients natin. Iyan, baka pwede nating ipakita sa ating mga mahal na manonood. Meron tayo ditong iba-ibang components which follow the same pattern. Meron tayong chocolate component, creamy component, at isang maalat na component. Dito sa kaso nito, meron tayong tableya, danggit at gata. Dito, meron tayong cocoa powder, tuyo at evap. Meron tayo dito sa kabila, ito yung pambata, Milo, milk powder, and kondensada. And dito, meron tayong premium chocolate, all-purpose cream, tsaka puset. Masarap to malagos. Baka naman. So basically, lahat ng ito, kahit sobrang magkakaiba ng ingredients nila, and magiging magkakaiba rin ng output nila, ang lasa nila in the end, pare-parehas yan champurrado. As long as you follow the template na meron kang chocolate, maalat, at creamy component. Pero syempre, bago natin gawin yan, kailangan muna natin mag-focus sa pinakamahalagang ingredient, and that is bigas. Meron tayong mixture dito ng isang medium grain rice, yung pangsaing natin, in this case, dinorado, and malagkit na bigas. Again, hindi ko kayo bibigyan ng recipe dito kasi ang kailangan nyo lang gawin dito is gumawa technically ng lugaw. Paano gumawa ng lugaw? Gumawa ka ng bigas, sabaw mo ng sobra. Pero nakasimple, haluin mo, hanggang magsabaw siya, lumagkit siya. Pwede kang gumamit ng puro normal na bigas lang, pero dahil nga kailangan natin medyo malagkit, gamit tayo ng malagkit, diba? Ang ratio ko dyan is anywhere between 50-50 or 30-70. Bahala ka na kung anong lagkit ang okay para sa'yo, yun ang gawin mo. Bigas lang yan, huwag ka ma-pressure. Ngayon ang tanong, huhugasan ba natin yung bigas? The default answer is yes, kasi karamihan sa atin, bibili ng bigas sa palengke. And alam naman natin ang conditions ng bigas sa palengke, di ba? Naka-expose sa hangin, hinahawakan ng kung sino-sinong tao, titikman, di ko alam ba't yung mga matandang tumitikim ng bigas, alam niyo yun? Ano yung popcorn, di ba? Kirya. Hindi, baliktad yung baliktad. So dahil dun sa mga rason na yon, oo, kailangan mo hugasan ng bigas mo kapag galing sa palengke. Eh ang bigas natin, medyo social ng konti, no? Naka-vacuum sealed. Medyo mas mahal lang siya ng konti. Libre lang naman yan malinis. So, I think, hindi na. Pero kung hindi ka sanay na hindi naghuhugas ng bigas, pwede mo rin namang hugasan yan. Ang disadvantage lang naman ng paghuhugas ng bigas is mababawasan yung starch content. So, hugasan na natin. Tulad nga ng maraming Pilipino, sanay din ako na hinuhugasan ng bigas, di ba? Kasi nga, marumi daw ang bigas. Pero dahil nga, ang gusto lang natin dito is maibsan ang pangangati natin, di ba? Isang banlaw lang, makamot mo lang yung kati mo, tapos sabawan na natin siya. Ang pagsasabaw para sa lugaw o champurado, di na sinusukat yan, men. Minsan nga, nagsasaing ka na, nagiging lugaw Alas man ang bunga mo, ha? Importante lang dyan is hindi masusunog yung kanin mo, and hindi rin siya magiging masyado masabaw. Mas maganda na dun ka na sa gitna, tapos dagdag ka na lang ng dagdag ng konti, habang lumalagkit yung technically lugaw mo. Pakukuluin lang natin to, tapos pag kumulo na siya, medyo i-medium lang natin or low yung apoy. Again, di ko kayo mabibigyan ng oras dito kasi ano ba, men? Pinakulo ang bigas lang yan, di ba? Pag nakuha nyo na yung final na consistency ng gusto nyo sa champurado by cooking or adding more liquid, di ba? Okay na yun. Patayin nyo na. Tsaka tayo go proceed sa next step, which is yung assembly mismo ng champurado. So dahil hindi ako nagsukat, kaldero natin mapupuno na. Pero at this point, actually pwede na siya. Pero kung ako, no, pwede pa, konti pa. Kasi kung makikita nyo, hinihintay natin to Yung pagputok ng bigas natin, kung makikita nyo, yung grains ng bigas natin, medyo nawawala na siya ng integrity. Kung ayun, putok na siya, pwede na pang champurado to. Pwede na. Nasa sayan kung gusto mo pang palagkitin ng konti, pero siguro kami, tigil na. Pwede na to. Nantok na ako Ngayon mukha na talaga siyang lugaw. Ayan, pwede mo na siyang gawin champurado. Ginawa ko lang siyang ganito kasi 4 na klaseng champurado ang gagawin natin. Ngayon kung isang klaseng champurado lang naman ang gagawin mo, tulad ng normal na tao, di ba? Hindi mo naman kailangan ganyanin. Pwede mo nang ilagay dyan ang lahat ng ingredients mo, yung tsokolate mo, yung asukal mo, lahat. Pwede na. Pero dahil nga marami tayong gagawin, ayoko naman magluto ng champurado ng 6 na oras, di ba? Nakakasad yun. Pwede na siya. Pwede na tayong maglagay dito sa ating mas maliit na kaldero para gawin na natin ang una nating champurado. Medyo malapot siya and huwag kang matakot magdagdag ng tubig. Hanapin mo yung consistency na pinaka-okay sa'yo. Tubig. So, ang unang champurado natin gagawin is yung pang mga kids. Milo with Actigen E. Iba na pala, di na pala Actigen E. Active Go na pala. Again, walang sukat-sukat yan. Milo lang yan na may kanin. Dati nga gumawa ako champurado gamit flat tops Pwede na!
Nasaan champurado? Ano ba naman yung platops? Tsokolate lang naman yun, di ba? Huwag kayo iiyak. Kawawa si Jerome, wala na naman. Wala naman, friend. Hindi, padala natin si Jerome mamaya. Padala natin si Jerome nung lugaw lang, yung walang timpla. Sabihin mo lang, salamat Shopee. Gago. Hintayin lang natin kumuluto, tapos champurado na siya. Ganun kasimple. Siyempre, adjust mo yung timpla. Dagdagan mo lang ng Milo kung kulang pa. Konting asin. Hindi weird maglagay ng asin sa mga matatamis na produkto. Matalino yon. Kung nagbibake ka ng cake, alam mo na ang cake, meron niyang asin. Hindi ka naniniwala, magtimpla ka ng kape mo bukas, puruta mo ng asin, gagawin mas masarap, men, promise. Okay na ang consistency ng ating Milo champurado. Ngayon, naubos ko yung Milo ko, hindi ko pa rin nakukuha yung tamis na gusto ko. So, lagay lang tayo ng asukal. Okay na to, plato tayo. Dahil bata nga ang kakain yan, toppings natin dito ay wala munang mga tuyo-tuyo na ganyan. Puro kid-friendly muna. So, eto, milk powder. Pero ang totoo niyan, hindi yan milk powder, non-dairy creamer yan. And sa totoo lang, mas masarap yan. Try nyo. Siyempre, kulang pa ng tamis. Sa mga bata, mahilig sa matamis yan. Unting ibap. Try natin yung isa. So, ang susunod natin champurado ay gawa sa cocoa powder. Ito yung pinaka-common na champurado na I think alam natin lahat. Gawa ka lang ng iyong nilugaw na bigas, sindihan, cocoa powder, asukal to taste, at isang kurot ng asin. Tapos katulad nung kanina, dadagdagan nyo ng tubig para mahabol ang consistency na hanap nyo. Dadagdagan nyo ng cocoa powder pag kulang. Dadagdagan nyo ng asukal pag kulang. Ganun kasimple, men. Ayan, no? So, gusto nyo bang makitang i-adjust ko to? Mamaya na, doon na lang tayo sa plating. Ingatan nyo, ha? Kasi yan, pag kayo natalsikan yan ako, putang ina talaga. Anong kaso natin, Sherry? Meron ako nababasa dito sa harap. Tang ina mong kalot. So, dahil nga classic ang ating champurado, classic din ang ating accompaniments. Meron tayong ditong tuyo. Siyempre, evaporated milk. So, itong ating classic champurado. Eh, gago, pwede pala to. Teka lang, gawa pa tayo isa. Ito ginagawa namin sa resto dati. Yak, ninong, dugyot. Wow! Oh my God! Wow! Ito baka weird para sa inyo to, pero promise, this works. Keso and evaporated milk. So nakalinya pa rin siya dun sa pattern natin, which is yun nga, tsokolate, something na maalat, tsaka creamy component. Gago, try nyo to, promise, masarap yan. Ang ating sumunod na champurado ay local tableya na galing Batangas. Itong tableya na to, it's nothing more than cocoa beans na finerment, ni-roast at giniling. Again, lugaw, asukal, at asin. Haluin lang natin. Magdadagdag tayo ng tsokolate pag kailangan, asukal pag kailangan. Champurado na siya. Okay na yun. Dagdagan pa natin. Adjust lang natin ang consistency. Lagay lang tayo ng konting tubig. Kasi gago, sabi sa'yo, sinundan talaga. Hindi talaga tinigilan. Mula Rojas yun, hanggang Silang. Isang note lang sa paggamit ng tableya sa champurado. Hindi ganun ka chocolatey yung flavor niya. Baka magulat ka pag unang beses mo na itatry to. Mas more on ano siya eh. Paano ko ba i-describe? Hindi siya ganun ka-refined. Definitely masarap siya. Pero hindi siya tulad ng say cocoa powder or Milo. Malayo siya. It's a totally different product. So dahil doon, gagamitin nating accompaniments ay danggit. At ang creamy component natin ay coconut cream. Ang gagawin nyo lang para makuha ang coconut cream, iwanan nyo lang yung gata sa chiller for a while. Tapos yung nasa taas niya, yung lulutang, meron siyang higher fat content than the normal coconut milk. Kaya siya lulutang and mas okay ang lasa nito. Yan, kung mapapansin nyo nga, no, medyo mas malapot siya sa normal na coconut milk kasi nga, higher fat content nga siya. So, ang ating susunod na champurado ay ito ang gagamitin natin. Malagos Premium Unsweetened Chocolate, Drinking and Baking Chocolate. Kung titingnan natin siya, mukha na siyang yung chocolate na alam natin. Yung eating chocolate. Tikman nga natin. Putangin ng pait, unsweetened nga eh. So, ang pait niya. Ang galing! Ang galing! Ay, lagyan nyo ng lahat. Siyempre, asukal. Pero pa rin, tunawin na lang natin siya. Magdadagdag tayo ng tubig, magdadagdag tayo ng tsokolate, hanggang makuha natin ng lasang masaya tayo. So, konting information lang dito sa Malagos Chocolate. Actually, wala ko information. So, Malagos, kung meron kayong maibibigay sa amin na informasyon sa tsokolate na to, ako personally interested ako. Malaman kung, kasi I think local to eh. Local to, galing ang Davao eh.
Nagko-comment nga doon eh. Ba't pag tinitikman mo yung pagkain mo, di mo sinasabi kung ano lasa? Nakita mo naman kung ano ang nilagay ko, di ba? Ano gusto mo Oh God, it's so good. So good and tasty. Di na uso mga ganun ngayon. Huwag kayo iiyak. So una napansin ko is sobrang lapot niya. Kahit medyo marami-raming tubig na kami nilagay. At ang kanyang accompaniment ay dried pusit from Aklan na pinirito namin. And all-purpose cream mula sa grocery. Bibigyan lang namin kayo ng konting bonus champurado. Meron kasi kami ditong munggo, na pang munggo gisado. Bali, niluto pa lang namin yung munggo na yan. Wala pang kahit anong karne yan, wala pang kahit anong gulay yan. Dinurog lang namin yung munggo sa kulo. Pwede nating i-apply dito yung mga natutunan nating method sa champurado. Yung pattern mismo ng champurado. So, rekta na natin itong malambot na munggo dito sa kabila. Tapos lagyan natin ng cocoa powder, asin of course, asukal na pula. Meron ka ng munggurado, di ba? Ang galing! Ang galing. Ang galing. Titikman ko na lang para maayos ang timpla. Dagang sarap. Ito na ating munggurado. Maganda ang consistency niya. And meron siyang slight savory na lasa. Sana ang ilalagay namin dito ay chicharon pero hindi kami nakabili. Ito na lang, na nilalagay din naman sa munggo to. Fried dilis. Ang ating creamy component ay evaporated milk. Alaska, kanina pa namin ginagamit yan. Baka naman. So ito na ang ating 6 na klaseng champurado, no? Again, bigyan ko lang kayo na mabilis sa summary, no? Milo, na ang creamy component niya ay condensed at Coffee Mate. Meron tayo ditong cocoa powder ang ginamit. Ang maalat na component niya ay tuyo, tapos evaporated milk. Sa kabila, cheese naman na merong evaporated milk. Cocoa powder din ang gamit dyan. Ito, sa atin, gumamit tayo ng Batangas Tablea, locally made. Of course, galing Batangas. Tapos, danggit. And ang ating creamy component dito ay coconut cream. Dito sa huli, gumamit tayo ng ating premium local chocolate. Ang ating creamy component ay all-purpose cream. Ito ang ating maalat na component ay dried puset na pinirito. Ito pa pala, yung bonus nating champurado, kinakaw lang namin mula sa ulam. Same concept, iniba lang yung base, pero cocoa powder ang ginamit namin. So, lagyan namin ng dilis, tsaka evaporated milk. Malayo ang lasa nila sa isa't isa. Ito ang classic, yung cocoa powder. At least yun ang classic kung saan ako lumaki. Wala masasabi. Paano masabi? Ngayon, dito sa dalawang to, medyo baka ma-weirdohan kayo ng konti. Ito ang ginamitan natin ng tablea, lalo kung hindi ka sanay, malayong malayo siya sa lasa ng normal na chocolate talaga. Medyo mas mapait siya ng konti and hindi siya lasang, to be honest, hindi siya lasang commercial chocolate. Sobrang different product niya. Food is ever evolving. Hindi dapat tayo nananatili sa nakaraan.